Maraming pagsubok at problema ang kinakaharap ang hog o swine industry sa Pilipinas, katulad na lamang ng African Swine Fever o yung ASF na ilang areas din sa ating bansa yung naapektuhan po nito. Kaya naman ang ating pong gobyerno, particular na Department of Science and Technology, ay patuloy na nagsasaliksik ng mga paraan upang masolusyunan ang mga pagsubok na ito. At dahil nga po dyan, isang teknolohiya ang ini-implement ngayon para matulungan na mapaunlad yung ating swine industry at upang mabigyan tayo ng karagdagang kalaman tungkol dito, ay makakasama po natin si Dr. Sinan Baguio, ang Director ng Livestock Research Division ng DOST Picard. Good morning, sir. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning po, Rise and Shine Pilipinas. Okay. Dr. Baguio, magandang umaga po. Diane Kirer po ito. Doc, maaari niyo po bang ipaliwanag po sa atin, mga kababayan, kung ano po itong Swine Genomics Program? Okay. Ang Swine Genomics Program po ay ito isang pamamaraan sa pagpipili at pagpapalahi ng mga baboy kung saan hindi na lamang po yung mga tinatawag natin na phenotypic characteristics ang ginagamit natin sa pagpili, kundi dinadagdag na po natin bilang basihan ang kanilang DNA. So kumukuha po tayo ng blood sample or any genetic material ng baboy at sinusuri po yon sa laboratory para makita po natin kung ano po yung mga katangian o characteristics ng taglay ng isang baboy na gusto nating gamitin isang inahin. Halimbawa, yung makikita po natin dito sa picture, ito po ay isang genetic or gene marker para sa isang gagawing inahin na baboy na genetically coded na maraming mag-produce ng anak. So ito po yung isang halimbawa ng paggamit po ng genomics or gene marker technologies. Okay, Director, paano po makakatulong itong Swine Genomics Program o itong DNA Marker Technology para mapaunlad pa yung swine industry sa Pilipinas? Ano-ano po yung mga benepisyong makukuha natin dito? Sir, pwede pakipaliwanag, medyo technical po ito, no, para maunawaan ng ating mga kababayan. Opo. Ang genomics technology po ay ginagamit po natin na karagdagan doon sa ating pamamaraan na pagpipili para sa pagpapalahi ng baboy dahil gusto po natin na magiging mas produktibo po yung ating mga baboy. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Isa sa nagdadala talaga ng kita sa isang babuyan o ng production ay yung dami ng biig na binibigay ng isang inahin kada taon. Sa mahabang panahon, sinusubukan po ng ating swine industry na patataasin po itong characteristic na ito, itong production performance na ito, na padamihin yung biig. Pero bahagya, sa mahabang panahon po, mahigit isang dekada, bahagya lamang po ang ating na-achieve. Yun ay sa kadahilanan na mahirap talagang makita or piliin ang mga characteristics na related sa reproduction at bukod pa doon sa traditional na pamamaraan, sa babae lamang po natin nakikita yung karakter na ito, yung maraming mag-produce ng anak dahil yung lalaki o yung barako naman ay hindi nanganganak. Pero sa pamamagitan ng genomics or gene marker technology, mapipili po natin ang karakter o katangian na maraming magbigay ng anak pareho sa babae at lalaki. Kaya po, yun yung sinasabi natin na tumataas yung ating selection efficiency. Okay. Sir, ano yung mga prosesong kailangan gawin para ma-identify po o ma-mark yung genes na ng mga baboy? Paano po nag-work yung DNA marker technology na ito, sir? Okay. Meron na tayong mga na-establish na mga gene markers para sa iba-ibang katangian o iba-ibang karakter ng baboy. Meron tayong katangian para sa maraming mag-anak, para sa mabilis lumaki, para sa certain degree of resistance to some diseases. Naka-establish na po yun, nakukuha, ginagamit na yon internationally. So para ma-apply po natin ang teknolohiya para sa ating local swine industry, nag-i-establish po through a project partnership ng DOST
ng Bureau of Animal Industry, ng Philippine Carabao Center, at ng ating private sector group or association ng isang laboratorio kung saan nasusuri po natin ang DNA ng mga baboy na gusto nating gawin na palahian. So kumukuha po tayo ng blood sample. Sa ngayon, ang ginagamit nating sample ay blood sample at ini-extract natin ang DNA mula dito sa blood sample. Pero pwede rin po na ibang genetic materials, halimbawa tissue galing sa tenga or hair follicle, pwede rin po nating mapagkuhaan ng DNA yon. At yung DNA na yan, yan yung susuriin natin para makita natin yung mga katangian ng baboy na gusto nating makikita doon sa ating farm. Okay, Director, ano pong paraan naman ang ginagawa ninyo para maituro po o maipasa itong teknolohiyang ito sa mga farmers at breeders po natin? Okay. Simula pa lamang po nung conceptualization ng project, ini-inform na po natin yung ating mga farmers, yung mga would-be users about the technology. Second, nung ginagawa po natin yung project, yung research project, dahil napakarami pong blood sample ang kakailanganin natin, ibig sabihin napakaraming baboy ang kailangan natin pagkukunan ng mga samples para masiguro natin na epektibo talaga yung marker na ginagamit, doon po tayo sa ating mga private farms nang hihingi ng sample para gamitin sa experiment. So sa ganung paraan, may alam na po sila doon sa project. Nung lumabas na po yung result, ito po ay lagi nating pinipresent sa tuwing magkakaroon ng industry meetings, kung tawagin. Yung ating mga grupo, iba-ibang grupo sa industriya ng pagbababuyan sa Pilipinas. Pinapaalam po natin sa kanila na available na po yung services through the laboratory na nabanggit ko nga po kanina, ay naipatayo po natin sa pagtutulong-tulong ng DOSTP Card, ng Bureau of Animal Industry, ng Philippine Carabao Center at ng ating private group na kung tawagin ay Accredited Swine Breeders Association of the Philippines o ASBAP. Okay. Hindi naman po mahalang teknolohiya na ito, sir. Pakiulit po, ma'am? Hindi naman po mahal itong teknolohiya at serbisyong ito, sir. Afford naman po ito ng ating pong mga breeders kapag ginamit po nila ito. Sa ngayon po, ang cost po ng technology ay medyo discounted pa po ito or subsidized partially. 500 pesos per reaction po. So halimbawa, magsasubmit ka ng blood sample or DNA sample at ang gusto mong makita ay yung characteristic ng prolificacy o yung dami ng anak. So nagkakahalaga po yung isang test na yon ng 500 pesos. Subalit, kung ikukumpara naman natin yung analytical cost doon sa potential benefit na makukuha natin doon sa baboy na pinapatest natin, sobrang laki po ang diferensya. Dahil inaasahan po natin o nakikita na po natin na halimbawa yung baboy ay carrier siya ng prolificacy gene, meron siyang potential na magpuproduce ng dalawa o tatlo na karagdagang biik kada taon kumpara doon sa mga baboy na hindi carrier nitong genetic character na ito. So kung ihambing natin doon sa presyo ng tatlong biik doon sa 500 pesos na gagastusin natin para sa genetic analysis or genetic evaluation, napakalaking diferensya po. Kaya ito ay tinatangkilik po ng ating mga magbababoy dito sa Pilipinas. Okay, sir, ano pa po ba yung mga kadalasang problema o hamon, issue na kinakaharap po ng ating swine industry? At may iba pa po bang research and development programs ang DOST bukod po dito sa swine genomics program na pinagtutuunan po ninyo ng pansin sa kasalukuyan para mapalago pa po ang industriyang ito? Opo. Hindi ko na po lalahatin yung mga hamon sa swine industry ng Pilipinas dahil napakarami po. Mag-focus na lamang po tayo doon sa mga problems or concerns ng swine industry na may magagawa ang siyensya at teknolohiya. At tinatanong niyo po
kung ano-ano pa bang ibang mga researches na ginagawa natin na makatulong sa industriya. Uunahin ko po, dahil malaking problema ngayon yung ASF, meron po tayong iba-ibang mga pananaliksik na ginagawa ngayon. Nag-range po yun from the very basic hanggang doon sa medyo applied type of research na po to help the industry manage ASF. Yun na yung term po na gagamitin natin ngayon, is management of the ASF, dahil nandito na po sa bansa. Bukod po doon, ginagamit or may mga pananaliksik po tayo na ginagamit po natin ang ating mga communication technology ngayon. Paggamit ng ICT, information communication technology, para makatulong po sa ating industriya. Meron po yung dinevelop natin yung web-based na swine farm performance monitoring. Meron din po tayong performance or database or mga web-based din po na para malaman ng ating mga magbababoy kung sino-sino yung mga breeders dito sa Pilipinas, at para makapamili po sila ng gusto o kailangan nilang klase ng baboy na gagamitin nila sa kanilang mga mga baboyan o sa kanilang breeding programs. At meron din po tayong mga iba-ibang research tungkol po sa pagpapakain ng baboy. Isa pong ano ngayon, activity na sa ipagtulungan din po ng Department of Agriculture at saka isang private company, ay tungkol po sa pagkain, yung paggamit or pag-promote po ng ating protein-enriched copra meal. Ito po yung copra meal, yung byproduct po ng niyog pag kinukuha na siya ng langis, tapos piniferment para tumaas po yung antas ng kalidad. Particularly, tumaas yung protein ng copra meal para gamitin natin na isa sa mga sangkap ng paggawa ng pampakain ng baboy. Dr. At marami pa pong iba. Maraming salamat po sa inyo pong oras na ibinahagi po sa amin ngayong araw. Napakaganda po ng teknolohiya na ibinahagi po ninyo, at malaking tulong po ito sa ating po mga breeders. Nakapanayan po natin Dr. Bagyong, Director ng Livestock Research Division ng DOST Picard. Salamat po, sir. Maraming salamat din po.